Hello po, kanina nag-video ako kaninang aga. Ngayon hapon na, mga malapit, mga alas 3:30 na. Ngayon, ang path ko, ayun, nag-square na. Sana bukas maano na to bukas. Ayun. Malapit-lapit na. Pag ano na lang sa mga sa greenhouse. So magtanim. Oh, nawala ang apple. Oh my gosh. Oh my gosh, ang apple apektado sa greenhouse ko. Oh my gosh, hindi ko alam na apektado pala ang apple. Dalawang apple ang nawala. Dalawang apple tree ang nawala. Oh my gosh. Ayun, ang pot ko. Pag matapos to, mag-video ako sa mga tanim ko. Tas, ayun. Sana maraming vegetable ang matanim ko dito.